Hello guys, so for today's video, ituturo kung paano i-connect ang ating GoPro sa ating mobile phone. Ngayon, punta na tayo sa ating GoPro app. So, punta lang tayo sa ating connections. Press connection. Connect device. Ngayon, press ang agree. I agree. Allow notifications. Press allow. Ngayon, add camera. Press natin ang HERO9 black. Depende kung anong klaseng GoPro ang binili niyo. Press natin ang HERO9 black. Press continue sa ating phone. Connect camera. Connection successful. Sa ating cellphone, connected din. So, pwede nating palitan ang pangalan ng ating GoPro o pwedeng hindi na rin. So, sa ngayon, ito, press muna natin ito. Press let's go. At ngayon, ito na siya. Press lang ang try it. Press ang enable preview. Press and join. Yun, ganun lang siya kadali. Ngayon, kung nagustuhan nyo ang aking video, kindly subscribe my channel and like my video. Thank you.